been looking for. You're a superstar. You got the face that they've been looking for. Hello, magandang araw po sa inyong lahat at ito na po ang pinakabago at pinakapaboritong eksena segment sa Iloganda, ang The Exenador, The Explorer. At syempre, ako po ngayon si Marfy, ang iyong host ngayong araw na ito. Nandito ngayon tayo sa University of Northern Philippines para magtanong ng kung ano-ano at kung anek-anek pa dyan. Kaya ako sa inyo, samahan niyo ako, tara and let's go! Yan. Hello sir, magandang araw po sa iyo. Magandang araw din. Yan, so ano naman ang course mo? CE po. Ha? CE. CE, ano yung meaning CE? Civil Engineering. Civil Engineering, bakit hindi nursing yung kinuha mo? Yun ang aspiration. Aspiration, spell aspiration. Yung aspiration ba yun pag linagyan ka ng gamot, ganon? Ambition. Ambition, ano naman yung ambition? Ewan ko. Hindi mo alam, ba't mo sinabi? Teka, ano palang pangalan mo? Larry po. Larry, anong apelido? Ramos. Larry Ramos. Kumusta naman yung payong mo? Parang girl na girl naman yate may payong ka. Kontra lang sa ulan eh. Ah, kontra yung ulan. Kinakalaban ka ba ng ulan? Oo, malakas bang ulan? Oo. Nabubuhat ka? Oo. Ah, oh, naman. Of course, dito tayo. Ang pangalan mo? Angelica po. Angelica Panganiban? Andres. Andres. Okay, kumusta naman si Angelica? Mabuti naman po. Anong course ni Angelica? BSc rin po. BSR, mag-classmates kayo. Okay, nakatira ka dito sa vegan? Opo. So, ilan ang allowance mo everyday? 75 lang. 75 lang, pero bongga na yun ah. Okay, may 5 pesos ka dyan. Wala. Pahingin ng 5 pesos kasi alam mo, maglulod sana ako kanina, wala akong paano. 5 pesos, dali. Eh, mayroon 5 pesos dyan oh. Ayan, sige na. Piso lang akin na. Akin na yung piso. Ayan, ito po ang segment host nyo na nangungutong. Ayan, nangungutong po ako. Ayan, ay piso, wow. Bonggang-bonggang piso ay mula sa puso, kaya importante yan. Maraming salamat at magandang araw sa'yo. Ayan, let's go, let's move on. Hello, magandang araw po. Ayan, nandito ngayon tayo sa England. Nasa England. Okay, class, I'm your teacher for this afternoon. Ayan. Okay, paki-video naman po yung mga estudyante ko. Hello! Mag-hello naman kayo. Ayan, sila po ang mga biktima ng nasalantang dorm. Ayan. Ay, meron tayong guest from Switzerland. Okay. Nahiya naman ako sa kaputian niya. Hello, ano pong pangalan mo? Dapat ganito kaputi, diba? I-close up nyo para, ayan, aba. Walang-wala ako sa kaputihan niya, aray ko, yung balakang ko. Anong pangalan? Halika dito, ikaw yung tawa eh. Halika dito. Yung pangalan mo. Tumingin ka sa camera. Nasasaniban po siya mga kaibigan. Tulungan po natin. Ay, nagsasatagbuhan. May drill run po, may dry run. Sunog, sabi mo, sunog. May sunog. Ipakilala mo naman kami sa friend mong imported. Siya sige Queen na may pidot. Hindi sigurado. From Badok. Ah, from Bado. Anong pangalan ulit? Queen na may. Hi, Queena. Ayan. Nakakakita ka ba, Queena? Oh, hindi mo ako nakikita? Okay, tabi-tabi po. Okay. Ay, maraming salamat, girls. Hello po. Hello. Ay, hello. Ano ngayon mo gusto mo eh? Okay, anong pangalan? Mark Louie, kuya. Mark Louie. So, kumusta naman ang naging termino mo nung ikaw pa yung nakaupo? Hindi ako umupo. Ay, hindi ko Akala ko ikaw yung dating presidente ng Pilipinas. Ay, hindi naman. Okay, ano pangalan mo? Mark Louie nga. Mark Louie. Ilang taon na si Mark Louie? 17. 17. Oh, with slang ah. Ayan, alam mo, maganda yung slang talaga. But mag-hi ka naman sa mga friends mo dyan. Hello. Anong course ni Louie 17? Bised. Vised. Anong Vised? Sa Visayas yon. Bachelor in Secondary Education. Bachelor in Secondary Education. Okay, so ano naman masasabi mo ngayon sa paglilitis ni CG Corona? Sabi no? Paglilitis ni si Corona. Sabihin mo no? Parang drama lang. No matter how long it is, At anong petsa na? parang walang patutungan sapagkat Kagaya ikaw, walang patutungan yung sinasabi mo yata eh. You can do it. Inhale. Inhale mo na. Inhale. Inhale.
Politicians continue to make the society worse. So that's why it seems there's no longer hope for our country. Yes. Because as what we believe, as what I believe, though human governments really have that desire to make our country better, they still fall short because problems continue to devour our country. Ay, wow! Kung ba Explainador the Explorer, meron Explainador the Explorer. Super naman kung mag-explain ka. May malay ka ba nung nag-explain ka? Of course, Of course, why not? Pakisabi naman no. Sabihin mo no. no. Ay, wow, bongga. Palakpakan naman si Louie. Ayan naman ang gusto ko. Ayan, okay. Thank you so much, Louie. Ayan. Ay, hello ma'am. Hello sir. Magandang araw po sa inyo. Magandang araw. Ay, magandang araw. Talagang napakagandang araw. So, anong course nila? BS. BS Ed. BS Ed. Ilang taon na kayong dalawa? We're 16. 16 din. So, bakit ayaw nyo naging criminology or nursing? Na-inspire kasi kami dun sa mga teachers namin dati dun sa high school. And honestly, yun yung passion ko mag-teach. Eh, yung parating hindi naman honestly, ano yun? Wala. Hindi mo alam. So, ikaw, na-inspire ka. Lahat ng mga nagtanungan ko na dito na may course, lahat sila na-inspire. Ano ba yung inspire? Yun ba yung nakalagay sa dilata pag bulok na? Hindi po. Hindi naman. Ano ba to? Papasukin niyo ako! Papasukin niyo ako dito, Nay! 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 Papasukin niyo ako, Nay! Nay! Ayan, nandito naman ngayon tayo ngayon sa College of Criminology kung saan napakaraming boys. And of course, sana na marami tayong may interview na magagwapo at alam mo yan, yung mga medyo magaling sa kuning-kuningan. So, tara, samahan niyo ako. Ayan, ang ganda, parang Mall of Asia. Ay, hello sir, magandang araw po sa inyo. Ay, ano po yung rinilagay yan? Kasama po sa exam yan? Hello sir, magandang araw. Magandang araw po rin. Ayan, so I'm sure criminology ka. Hindi po, sir. Bakit? Anong ginagawa mo to? Trespassing ka. Kasi kami sa karinderya, sir. May karinderya dito. So, ano ba yung course mo? Civil engineering. Civil engineering, ba't di ka nag-criminology? Ayaw ko eh. Ayaw mo, okay, ayaw mo. Ate, kapatid ko yon. Parang kapatid ko naman yata yun. Ay, may elementary pala dito. Hindi ko lang, ngayon ko lang na-notice. Ay, naman. Ay, ito dito. Hello sir, magandang araw po sa inyong lahat. Ano pinag-uusapan nyo dyan? May problema po ba kayo? Baka sakaling matulungan ko kayo. Siyempre, alam nyo naman, may problema po sila kasi hindi pa po daw sila nakaka-enroll. Ano pa? Ay, touch ako in fairness. Magaling po akong maggamot. Sino po may karamdaman dyan? May sakit. Ay, hello sir, magandang araw. Ano yun? Ayan, wow, naman isa pala naging representative ng criminology ha. Ayan, anong pangalan mo sir? Cholo. Cholo Pascual? Hindi. Ba't ang tangkad mo? Ay, nakatungtong ko lang pala. Okay, so ilang taon na si Mr. Cholo? Ah? Ilang taon ka na? 18. 18 years old. So, anong year na si Mr. Cholo? Third year. Third year college. So, bakit mo naman naisipan na yung course na criminology? Wala lang, na-inspire lang ako. Na-inspire ka? Ba't ayaw mo ng nursing? Ayoko. Ayaw mo ng nursing? Ba't ka na-inspire? Kanino ka na-inspire? Sa mga masisipag at magigiting na pulis. Naman, di ba? So, after graduating, maging okay ka ba? Parang talaga bang ipupush mo yung sarili para maging isang pulis? Oo. Talaga? Maging isang mabuting ehemplo ka ba ng pulis? Oo, babaguhin ko yung bad image ng pulis. Talaga? Yung totoo? Hindi, gagawin ko yung best ko, yung pinaka-the best. Ano ba yung pinaka-the best mo? Pag yung pinaka-the best ba, pwede mong idaan sa talent? Anong talent? Kahit anong talent. Singing, dancing, acting, killing. Oh, di ba? Pwede siyang sumample, di ba? Oh, like dancing or singing. Wala akong talent. Wala kang talent. Nabalitaan ko almost lahat dito sa criminology building ay talented. Except me. Except you. Sila lang. Sino bang sila? Ituro mo kung sino sila. Yun, yung mga yan. At ikaw wala kang talent. Kahit kahit teach me how to doggy lang. Wala eh. Wala. Okay, try natin. 5, 6, 7.
naman. Okay. Ha? Hindi mo alam yun? Teach me how to cutty. Ay, hindi mo na alam yun. Alam mo na talent? Wala. Wala ka alam na talent. Okay, bumati ka na lang sa mga nanonood sa inyong tahanan. Hi, good morning. Hapon na. Para bukas. Para bukas. Bakit sa mga friends mo? Hello sa mga nakakakilala sa akin. Yung mga hindi nakakakilala sa'yo. Hello din. Okay. Ayan, paano ba mag-salute ng isang criminology? Aba, isa pa. Ha? For your information, isa akong cadet officer. Is na-inform na ako, di ba? Di ba? For my information talaga. Okay, isang salute nga dyan ulit. Ayan. Ayan, thank you so much. Anong pangalan mo ulit? Cholo. Cholo Pascual. Okay, thank you so much, Mr. Cholo. Ayan, maraming salamat. Aray, parang nakakalalaki naman yata to. Humingi ako ng pulbos kasi wala na akong pulbos. Ito naman, kalalaki mong tanong po, ano ka? Ba't ka gumagamit ng pulbos? Tama? Walang. Maraming salamat sa pulbos mo ha. In fairness, ayan, may nagbigay sa akin ng pulbo. Maraming salamat. Ano, oily ka na rin, magpulbos ka na rin. Ayan, i-demo mo kung paano magpulbo isang criminology. Criminology ka tapos hindi mo alam magpulbo ka. Wow, criminology pero nagpupulbo siya. Ayan, itaktak mo, ipahid mo, ayan, ibudbud mo sa mukha. Wow, anong feeling? Nakakababae, di ba? Nag-criminology ka pa, kunwari ka pa para makakita ka lang ng mga papa eh. Meron pa tayong parang osyosoy ng konti. Hello ate. Yung bagang bigat. Ay, namagang nga malim mo. Dala ko nga ice. Hello ate, ano to? Balita ko nagtitinda ka ng scramble. Ay, ano yan? Grind meat? Yan po yung karne? Ha? Ice. Yung po yung dalawang bilog. Ano? Pwede mo ba akong turuan kung paano gumawa ng ganyan ate? Halika. O, di ba? Tuloy pasok po kayo sa tahanan ni ate. Anong pangalan mo? Marilyn Pacquiao? Marilyn, ayan. Tuturuan tayo natin Marilyn kung paano gumawa ng scramble. Ayan. Wow. Yung, totoo ba yung mga pag nandito na yung nakapakanan dito, totoong flavor na to? Minsan, gagawa sila ng squash para paglabas, dinuy-duy, di ba? Pwede rin yun. Oo, pagtalong, paglabas, puki-puki, di ba? Chocolate chips. Tama ba? Ayan, ito naman yung sleeping pills. Kapag hindi ka nakakatulog, pwede kang mag-take ng ito kahit ilan, pwede ito. Ito naman yung pag nag-oily ka na, pwedeng pag-retouch. Oo. Ito naman yung sinasabi nilang nipples. Nipples marshmallow. Ito naman yung tinatawag nila na bawang. Yung pag binabato mo, puputok yan. Diba? Ang daming use ha. Pwedeng i-scrub sa katawan to, pwede rin, para tumamis ka ng konti. Ayan, sorry ko. Ito naman yung dinurog kanina natin na ice. Ayan. Hindi ko naman alam kung anong gagawin, ha? Ay, ready ka na ba? Ready ka na magturo? Ayan. Okay, kunyari, ang gusto kong flavor, mini, mo. Kunyari, itong gusto. Ay, toppings na ba yan? Hindi mo na-explain. Dito ka para tabi tayo sa frame. Ayan. Tumingin ka muna sa camera. Ayan. Ayaw mo? Ba't ko tumitingin? Okay. Gusto ko ng... wala bang mangga? Pwede ako na lang ipasok ko sa blender, ha? Pwede ko na lang garod ba? Diyos ko, bisaya ka, day? Pili naman dong, pero kamukha mo talaga sa ano. Itong gusto ko yung chocolate ba? Ayan, chocolate man. Ayan, paano gawin na first step? Ilagay sa kumukulong mantika, gano'n? Ano? Saan nilagay? Sa bulsa? Dito Dito daw. Ayan, inilagay ni Ate Marilyn yung powder. Sandali lang po, nagmamadali, may lakad. Ayan, tapos may chocolate po sa may ice. Ayan. Okay, inilagay na po natin. Tapos lalagyan ng betracin, ha? Sugar. Ayan, para sweet na sweet. Ang pag-stir natin, gumamit tayo na, anong tawag nito? Ha? Bitter. Bitter, yung ba yung mapait? Hindi naman. Ay, akala ko gusto sa try sa'yo ah. Okay, ayan. Tapos na ang ating alamang. Ayan, kailangan na natin ng fresh mangoes. Parang wala papasubo sa akin yung mic at ilalagay ko ng ganyan lang. Wow.
Tapos lagyan ng toppings. Lalagyan na natin ng toppings na kung anong gusto nating toppings ilagay, ilagay natin. Gusto ko yung chocolate chips at yung sleeping pills. Ayan. Lagyan natin ng kwan ng kambing. Ayan, maglagay lang tayo ng konti kasi katulad sa halo-halo, dapat kailangan nag-ano tayo na ng saboga. Yung kunyari, sabi mo. Ayan, di ba? Ang ganda. Ayan. Magkano naman yung per serving nyo ng ganito? 25. Yung mic. 25,000 pesos. Ayan. Lagyan naman natin ng maple marshmallows. Ayan. Mahirap buksan ng meatballs. Ayan. Maglagay tayo ng konti. Ayan. Yan na po. Ayan, ito na po yung 25 pesos. Ayan, tikman mo muna para pag may lason, ikaw mauna. Okay? Tikman mo muna. Ang sweet. Ako din. Subuhan mo ako para mas sweet. Sige. Ayan na. Okay. Oh, how sweet and sour. Ang sarap. Ang dami namang manglilagay na marshmallow. Sa kalalamunan ko dong. Pero ang sarap 25 pesos lang siya. Babayaran ko to? Bayaran. Bayan? Papagawa tapos mababayaran. Ako naman ang gumawa tapos ako papabayaran. Ubusin ko to, Day. Oh, sorry, Day, ha? May pagkabisa sa rin. Thank you, Day, ha? Thank you so much. Ayan. Dito sa UNT. Kayo lang pa ang meron ng ganito. Silver's Food House. Dito lang meron ng snowflakes. Wow. Oo, pero parang katunog sa pangalan ko yan sa ibang show, ha? Ang sarap in fairness. Ayan, bili na kayo 25 pesos lang yan. Kaya muna tayo. Gusto niyo, kuya? Hindi, subuhan kita, kuya. Sir, masarap pala to, ha? Masarap talaga. Pag malamig talaga, parang sabaw. Sa kinaka mo, ate. O, silent lang siya. Okay, maraming salamat, Miss Marilyn Torres. Ayan, at syempre napaka-enjoy naman ng araw nito dahil marami talagang na-interview natin sa loob ng University of Northern Philippines. Ayan, syempre nabusog din ako sa lunch natin kanina. Ayan, sa mga na-interview kanina, hello, sana mapanood nyo to. And sana marami pa kayo mas abangan sa show ng Core TV. Hindi lang po yung show namin kasi napakarami pong show ng Core TV na bagong-bago ngayon. Ayan, so sana po abangan nyo rin po ako sa mga iba pang mga eksena dito sa Around Vegan. Syempre, ako po ang Extrador de Explore. Ako po si Marfy. Ayan, at syempre nagpapasalamat po ako kay Ma'am Cara. Siya po yung nagmamayari kung saan po kami kumain kanina dun sa Silver's Food House. Ayan, maraming salamat po, ma'am. Napakasarap pong yung kainin. Siyempre, thank you kay Ate Marlene, yung tinuro niya sa akin kung paano gumawa ng ice scramble. And of course, nagbigay sa akin kanilang pulbos. Ayan, yung criminology student. Ayan, thank you so much. At sana po, abangan nyo pa rin ang mga susunod na eksena ni Extrador de Explore. Ayan, maraming salamat po. Have a good day. And this is Iloganda, the Extrador de Explore. So